always your number one. SM radio station. Love Radio. Liala. Chris Chuper. Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Hiala. Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Isa po akong OFW at nagtatrabaho dito sa bansang Qatar. Katulad ng karamihan na nangingibang bansa, ang pinakadahilan ko kung bakit ko ginustong pumunta dito ay para sa kapakanan ng pamilya ko. Single pa ako ay nagsimula na akong magtrabaho abroad. Ngayon na meron akong 2 anak, pero single pa rin and not married. Nag-abroad ako para sa mama ko at sa mga kapatid ko. Sila po talaga ang dahilan kung bakit ko ginustong umalis ng Pilipinas. Kung sarili ko lang naman ang iisipin ko, hindi na ako mangingibang bansa pa. Mamumuhay na lang ako ng simple sa Pilipinas na kapiling ang pamilya ko. Ang problema, hindi sasapat ang pagsasama-sama namin para mabuhay. Ano man ang gawin kong trabaho sa Pilipinas, hindi pa rin sasapat para matustusan ang lahat ng pangangailangan namin. Nung tumuntong ako ng eroplano paalis ng Pilipinas, kasabay kong iniwan ang lahat ng mga negatibo kong pag-uugali. Handa kong harapin ang lahat ng mga pagsubok, maitaguyod ko lang ang aking pamilya at makapagtapos ng aking mga kapatid. Paglapag ko ng eroplano sa Qatar, naramdaman ko agad ang malaking kaibahan ng lugar sa atin. Iba ang klima, kakaiba ang paligid, iba't iba ang lahi ng mga tao, ganoon din ang kanilang mga lengguwahe, kultura, paniniwala, kilos at amoy. Mabaho. Yan, bawat lugar talaga may kanya may distinct smell no. Pag amoy probinsya, di ganun yung amoy. Pag Manila, iba yung amoy yan. Lahat man ay bago para sa akin, maayos pa rin akong nakakakilos at nakakagalaw sa Qatar dahil baon-baon ko ang isang katerbang lakas ng loob. Sa isip-isip ko, ito ang ginusto ko, di ba? Kailangan kong patunayan na hindi ako nagkamali sa aking desisyon. Grabe ang init dito sa Middle East. Umaabot at lumalagpas pa sa 50 degrees Celsius. Grabe naman yun. Minsan nga naitanong sa akin ng isang taxi driver na nakahalatang baguhan pa lang ako sa lugar. How do you find Qatar? Did you like it? Lagyan mo pa ng emosyon. Kunti. Dapat parang Arabo. How did you find Qatar? Did you like it? Pwede. Pasok. Ang sagot ko sa kanya, whether I like it or not, I should love it because I chose to be here. Ang yabang. Baguhan ka lang, te, Galingan mo para matalo mo si Nicole. Yan. Maraming sumusuko at umuuwi ng dahil sa klima sa Qatar. Pero hindi yan ang magpapasuko sa akin. Dahil nagpunta ako dito, hindi para sa magandang tanawin o sa maayos na klima. Di sana nag-tourist na lang ako, di ba? Andito ako para sa magandang kinabukasan ng aking pamilya. Kaya kahit sa kalagitnaan pa ng disyerto ako magtrabaho, titiisin ko. Nakagraduate naman ako ng college at may diploma.
Sa office ako nakapag-work. Uso nga lang din dito ang politics. Pag mas maimpluwensya ka kaysa sa iba, mas mataas na posisyon at mas malaking sahod ang makukuha mo. Kahit na wala ka naman talagang alam. Kahit na gaano karami ang staff ng isang company, hindi lahat ay nagtatrabaho ng maayos. Umaasa na nga lang sila minsan sa mga ilang nagtatrabaho ng mabuti. Makasurvive lang ang company. Nagsimula ako sa regular na sahod na manggagawa. Sabihin na nating mababang sahod. Pero mas okay pa rin naman yun kesa naman sa regular na kita sa Pinas. Kahit papano, talagang malaking tulong na rin para sa pamilya ko. Dahil baguhan lamang ako sa work, hindi naman may iwasan na magkamali. Talagang minsan nga nakakalito pa. Kaya kahit sigaw-sigawan nila ako, pagalitan at bulyaw-bulyawan, lahat tinatanggap ko. Nagagawa ko pa nga silang ngitian. Ni hindi ko magawang magtanim ng sama ng loob. Sa isip-isip ko, mas makakabuti sa akin ang mapagalitan para matuto agad ako. Bilog ang mundo at umiikot ito. Naniniwala ako na darating yung time at ako naman ang maninigaw. Biro lang. Darating yung time na ako naman ang irerespeto at susundin ng mga baguhan. Bonggang tiis lang talaga ang kailangan. Kung sa bagay, kahit nasa ang dako man tayo ng mundo, talagang mahirap ang mabuhay. Kailangan ng pagtitiis at pagsasakripisyo. Maski nga ang mga hari dito, kung todo ang kayod, nagtatrabaho pa rin at hindi naman pahila-hilata lang. Sa totoo lang, hindi ko naman pinangarap na maging mayaman talaga dahil ayoko ng komplikadong buhay. Pero ayaw ko rin naman ng maging mahirap pa. Gusto ko yung sakto lang ba? Yung tamang may nakakain yung pamilya ko 3 beses sa isang araw. Yung may tamang pambayad lang sa bahay, tubig at ilaw. May pambaon para sa pag-aaral ng mga kapatid ko. Yung payak na pamumuhay pero masaya. Sa ngayon wala pa akong maipon kasi lahat ng sahod ko ay ipinapadala ko sa pamilya ko. Ang prinsipyo ko, hindi bali nang magkulang ako dito sa budget para sa sarili ko, wag lang ang pamilya ko. Alam ko yung pakiramdam na walang-wala at ayaw kong maramdaman nila yon. Kaya sa mga OFW na nahihirapan kagaya ko, isipin na lang natin na bilog ang mundo. Lagi lang nating tatandaan ang ating pinagsimulan. Isipin natin yung mga taong umaasa sa atin. Mas magiging makabuluhan at masaya ang buhay natin kung tayo ang nagbibigay at hindi tayo ang pabigat sa buhay. Ako po si Alvin Gulapa, isang tambalanista at ito ang aking kwento. Uminom ka muna ng tubig. Oo nga. Parang naramdaman ko yung hingal mo. Tuyong-tuyo yung lalamunan ko. Ang haba pala. Ganun pala kahirap pagbasa ng kwento mula sa mahiwagang Burnay. Lalaki pala, si Kuya pala. Alvin Gulapa. Yan. Ano-ano kaya doon ni Dante? Oo nga. Dante Gulapa. Yan. Baka magkamag-anak sila. Ay, siguro. Oo. Gulapa family. So, nag-share siya ng experience ng isang OFW. Perspektibo to ng OFW. Alam naman natin sa mga nakikinig ngayon, lalong-lalo na sa mga pamilya ng OFW na naiiwan dito na hindi po biro ang napagdadaanan na sakripisyo ang binibigay. Andyan yung binubuli ka ng ibang lahi. Totoo yan. Andyan yung namimiss mo yung pamilya mo. Andyan yung nagkakasakit ka. Correct ka. Wala kang matatakbuhan. Yun talaga, feeling ko, isa sa mga pinakamahirap na struggle ng isang OFW, yung adjustment, yung unang pagdating mo doon, language barrier, 'di ba?
Hindi mahirap magkaintindihan. Tayo nga mga Pinoy, 'di ba, pag nasa isang lugar ka, sa isang opisina, minsan hindi kayo nagkakaintindihan, kapwa Tagalog pa yung ginagamit ninyo. Ito pa, nasa ibang bansa ka, iba yung paniniwala niya, iba yung salita niya. 'Di ba? So, isa 'yun sa mahirap gawin. Pangalawa is yung environment, I mean yung climate. 'Di ba? Gaya sobrang init, isipin mo yung umaabot ng 50 degrees Celsius. Tayo nga nagreklamo, 'di ba, sumagad ng 32. 'Di ba, wala tayong kalagyan, mainit yung ulo natin. Pag nasa traffic tayo, nakasakay tayo ng jeep, napapaaway tayo. 32 degrees Celsius pa lang 'yon. 32 pa lang yan. Oo, ito 50. Parang kulang na lang yung pakiramdam na nililetsyon ka. So that's another thing, yung climate. Pangatlo, yung pagkain, di ba? Yun, sa pa yan, mag-a-adjust ka rin din doon. Kung dati hindi ka kumakain ng ganito, pero no choice ka. Pero kinakailangan mo rin i-train yung sarili mo na makakain ka ng ano. At ang pinaisa pa sa mga nakikita ko, Chris, na medyo mabigat yung pagalitan ka ng boss mo. Tapos hindi mo ma-express yung nararamdaman mo sa lingwahe, mapa-English man o yung lingwahe nila. Ang bigat sa pakiramdam nun. Yung hindi mo ma-defend yung sarili mo na kahit nasa tama ka. Correct. So, ang ginagawa niya, tinatanggap na lang, kagaya nga na share ni Alvin, na talagang kahit di ba, kahit binubulyawan siya, sinasabihan siya ng hindi maganda, nabibiktima siya ng politics sa office, tinatanggap niyang lahat 'yun. Yun pa lang, mga kaibigan, yung nangyayari sa loob ng trabaho. Hindi pa natin alam yung kwento pag nasa bahay na sila. Di ba? Yung ang pinakamahirap din kapag nasa bahay ka naman is homesickness. Isa pa yun. Di ba? Wala kang kakampi. Inisip mo nga yung paano pag nilalagnat na sila, yung masakit yung tiyan nila. Dito, madali, lagi tayong may takbuhan O, pakisuyo naman, pabili naman ako ng dyan. Doon wala, sarili mo lang din talaga. Oo. At ang pinakamasaklap doon, kapag natripan ka ng kapwa mo lalaki, dadalhin ka sa disyerto, mga 3 sila. Anong gagawin mo? Nakakatakot naman. Pero ito may mga ganun sa totoo, may mga nangyari na ganyan, ha. Ito ginagawa lang nating natatawa tayo, pero may mga totoo pong nangyari na ganyan at may mga naipabalita na rin dati na ganun. Malay mo, baka gimmick lang. Kaya, come on, pre, tama, punta tayo sa gitna ng disyerto. Pero hindi, ingat, kasi nga mahirap din magtiwala. Minsan nga kahit kapwa mo Pinoy, di ba? Mahirap din pagkatiwalaan. So talagang yun yung struggle ng nagtatrabaho po sa ibang bansa. So tayo mga naiwan dito sa Pilipinas, intindihin natin yung kalagayan nila doon. Na minsan kasi ang ginagawa natin, wala na akong allowance ako. Kaya tatawag ka sa mister mo, nasa ibang bansa. Ano ba, ang tagal ng padala mo, delayed na naman, mag-i-enroll na yung mga anak natin, magbabayad pa ako ng ilaw at kuryente. Hindi mo tubig. alam, kakabulyaw lang ng boss niya sa kanya. Tama. Tapos ganun yung sasalubong mo. Yung simpleng kamusta lang naman na, kamusta ka na dyan. Yan. Laging pera kasi ang bukang bibig ng mga tumatawag na pamilya. Yun ang pinakamasakit sa isang OFW. Totoo yan, di ba? Hindi mo muna chinek kung okay ba siya, wala ba siyang masamang nararamdaman, kumusta ba yung work niya. Laging bungad natin, huy, magpadala ka na naman. Pera, diba? pera palagi. Ganon. Tama. Di ba? Intindihin po natin yung kalagayan nito. Actually, yung sinan sa atin ni Alvin, hindi naman talaga, hindi siya humingi ng payo na tulungan niyo po ako. Nag-share siya. Intermitido lang talaga. Di ba, nag-share siya ng kanyang experience, ng kanyang kalagayan mismo Siguro naglabas sa Qatar. ng medyo bigat sa dibdib. At yun, sana talaga, yun, totoo, umiikot ang mundo, bilog ito, minsan nasa itaas, nasa ibaba tayo. Sana dumating talaga yung time na yung pinapangarap niya na siya naman yung nasa ibabaw, siya yung inirerespeto, siya yung nagbibigay, nag-i-implement ng rules kasi meron na siyang sariling kumpanya. Ako naniniwala naman ako sa iyo, Alvin Pagal niyan. Alvin Gulapa. Alvin, darating ang araw na yan kasi
perspektibo mo yan, nakaprogram sa utak mo. Ibig sabihin, that's a law of attraction, ina-attract Correct. mo na mangyayari at magaganap yan sa'yo. At doon dapat talaga mag-start yun sa mindset. Aha. Di ba? So dahil dahil nakaset na yan sa isip mo, gagawan mo na lang ng Oo. aksyon pa konti-konti. And malay natin pagdating ng panahon, balitaan mo kami dito sa Love Radio na by the way, ako yung na-feature minsan sa kwento ng Mahiwagang Burnay. And, Ako pala yung may-ari ng kumpanyang ganito. oh, di ba? Beka naman. Kung mangyari man yun. Di ba? So, Alvin, just keep going. Pagpatuloy mo lamang yung adhikain mo sa buhay. Saludo kami sa'yo. Talagang selfless yung ginagawa mo. Tama. Inuuna mo yung pamilya mo, kapatid mo, mga magulang mo. Di ba? And saludo kami sa ganong klase ng perspektibo. Pero sana, pagtunan mo din ng konti yung sarili mo. Saka ito din, lagi naman nating napag-usapan dito sa Tambalan na yung sa mga OFW na please lang pakiusap namin. Iparamdam nyo naman sa pamilya ninyo na nandito na iwan sa Pilipinas na nahihirapan kayo. Tama. Huwag lang kayo mag-post na nakaupo kayo sa table ng manager. Kasi yun yung Totoo. binibigay nyo na signal sa kanila na okay kayo, masaya kayo doon. Pero Correct. sa kabila pala nun ay hindi kabaliktaran. Totoo yan. Sana ipakita nyo yung bad side o hirap na pinagdadaanan nyo doon. Sabihin nyo. Correct ka. Wag muna kayo magpadala ng magagandang picture. Ipadala niyo picture, 'di ba? Sa i-PM niyo sa mga kamag-anak niyo dito, yung nagkakukudgoy kayo ng banyo. Yung mamantika yung mukha niyo, yung magulo yung buhok ninyo. 'Di ba? Para makita nila na ito pala yung nangyayari sa sa mahal ko sa buhay abroad. Saka maganda din ikwento mo kung ma-post kang tao sa Facebook. I-post mo na parang diary mo, ito yung ginawa mo ngayon para Correct. makita ng mga taong nandito na naiwan na mahirap pala yung sitwasyon mo. Kasi hindi Totoo. magsisink in sa mga utak nila na nahihirapan ka doon. Kaya lagi ko minsan, filtered kasi yung nangyayari. Tama. Pag may tumatawag sa'yo, laging bungat yung pera. So sa utak mo, mabigat yun para sa isang OFW. Correct. Kaya tayo nag-iugali natin, padala ka naman ng pera. Padala mo naman ako ng lotion, di ba? Pero never tayo kung minsan, aminin ninyo sa mga nasa pamilya, never kayong nag-message na wala kayong kailangan. Yung wala lang, pangangamusta lang. Tama. Bihira kayo mag-message ng ganun. Nako, ang daming guilty ngayon. Oo, may message kayo kasi may kailangan kayo. Correct. May papabili kayo. Sige nga. Kailan nyo huling tinawagan yung mahal nyo sa buhay na nasa ibang bansa Tama. para lamang kumustahin, para lamang pasayahin, Aha. diba? Para lamang alamin kung ano talaga yung nangyayari sa kanila doon at hindi hihingi lang. Bibihira, di ba? Bibihira yung pagkakataong yon. Meron nga ako din naman na pag-alamag mga kwento na as in, dahil sa kakapadala ng pera sa mga mahal sa buhay, nabaon na ng utang doon sa ibang bansa. At sobrang nakakalungkot yung mga ganon na hindi Isipin mo alam yun. ng pamilya dito sa Pilipinas na baon na pala siya doon. Oh, alam ba natin yung mga kwentong ganun? Hindi. Meron nga din ako kilala, Tanghenyo, ganun din. Ang laki ng pinapadala niya sa nagtatrabaho yung mister sa ibang bansa, tapos ang laki ng ipinapadala niya buwan-buwan sa misis niya. Aha. Nagulat ko, sabi ko, magkano yung pinapadala mo sa misis mo? Sabi niya, mababa na yung 40,000. Ay, laki Sipin mo yun, 40,000. Aha. Kasi ang sabi niya, buong sweldo ko kasi ibinibigay ko sa kanya, ipinapadala ko sa Pilipinas. So ngayon, natapos yung kontrata nung kaibigan ko. Pag uwi ng Pilipinas, chinek niya yung sa miss niya. Sabi niya, kumusta na? Sabi niya, nasan yung mga pinadala ko? Walang napundar, ipinambili lahat ng bag. Tapos itong misis, galit na galit pa. Ikaw tong galing abroad, tas wala kang pera. Diba? Ang tanong, Yan yung sana kung minsan nakakabwisit talaga sa totoo. Yung mga pamilya na iiwan dito, dapat maintindihan nyo, isaksak nyo sa mga kukutin nyo na hirap yung tao lumabas doon, lahat ng sakripisyo ginawa para sa inyo, tapos ganun lang kayo. tapos tatanungin mo, bakit wala ka na ipon? Lahat ng pera pinadala nga sa iyo eh. Tama. Na sana inipon mo rin para pag uwi niya dito sa Pilipinas, pare-pareho kayong may pera. Tapos pagyamanin nyo kung anong pinapadala sa inyo. Kung pwede tama. palaguin nyo, hindi yung papadalan kayo, igagastos mo. Tama. Dahil sa wala. Tapos pagdating ng kinsenas, tatawag ka na naman para humingi ng panibagong padala. Intindihin po natin. Totoo, napakaganda ng kwento ni Alvin kasi ano din siya, eye-opener para sa mga naiwan dito sa Pilipinas na intindihin natin, alamin din natin kung ano yung hirap na pinagdadaanan nila habang wala sila. Tsaka isa pa dapat na maintindihan ng mga OFW o nagbabalak pa lang na
dapat lagyan mo ng timeline yung sarili mo na hindi yung buong buhay mo nag-abroad ka na kasi walang Tama. plano eh. Correct. Dapat mag-abroad ka, magpadala ka dito, mag-isip kayo kung anong pwedeng negosyo. Pag na-establish na din, stop na, uwi ka na dito. Para hindi na babalik pa ng Oo, ibang bansa. Hindi yung buong buhay mo. Correct. Abroad ka na lang palagi, sweldo mo, tapon dito sa Pinas. Sweldo, tapon sa Pinas, hindi lumalago yung pera. Tama. At ang dami mong na-miss na magagandang pagkakataon na sana na-spend mo habang nandito ka sa Pilipinas. Kaya lang hindi eh. Nalulungkot din tayo. Ako kuminsan may mga naririnig o nakakausap tayo ng mga dating nag-abroad. Ito na may mga edad sa kagaya ko. Dating nag-abroad pero hanggang ngayon nagtatrabaho pa rin kahit dito na sa Pilipinas. Dahil nga yung in-abroad nila walang pinuntahan. Nako. Hindi na manage ng maayos. Kaya ikaw na pinapadalhan ng mister mo o ng misis mo Konsensya ka. Piste ka. Totoo yan, ikaw na recipient, diba? Ikaw na tanggap lang ng tanggap ng padala ng mister mo o ng misis mo galing sa ibang bansa. Tama yun yung sinabi mo, Tanghenyo. Pagyamanin mo yan para pag uwi ng mister mo o misis galing sa ibang bansa, hindi kayo nga pare-pareho tapos sisisihin mo yung asawa mo. Tsaka maganda din kasi yan, parang in a way, halimbawa, ang pinapadala ng mister mo na palago mo, feeling mo nagiging productive ka rin. Part ka rin din sa pag-build ng pamilya. Wag lang yung tanggap ka, gagastusin, Correct ka. pagyamanin mo, palaguin mo. At syempre siguro malamang ngayon sa mga nakikinig ngayon ng mga OFW, marami na siguro nag-iiyakan ngayon, Chris. Kasi totoo yung sinasabi natin, Oo. real talk yun eh. Ramdam namin kayo eh. Correct, kakampi po namin, kakampi nyo po kami. Ayan, Yan. kasi Mabuhay kayo. Ginagandahan talaga namin to kasi para maintindihan kayo ng pamilya ninyo at kasi malapit na yung Pasko. Yan, Bekeneman. Yun talaga Oh, yung di ba? Hindi, itong kopya na to sa Facebook Live, i-share nyo sa mga account nyo, tapos itag nyo yung pamilya Ayan, nyo na tanggap ng padala. Ayan, Yeah, oo. para ma-realize sila, di ba, na medyo yung preno-preno din. Tama. Oh, di ba? So, baka naman. Pagdating ng Pasko, daan kayo dito sa Love Radio. Kumustahin nyo rin kami dito, di ba? Oh, yan. Mabuhay ang mga kaibigan nating nagtatrabaho overseas. Sana okay po kayo dyan and ingat po kayo sa lahat ng mga pinupuntahan ninyo at sa lahat ng mga ginagawa ninyo. Yan. At syempre, sa mga kaibigan natin gusto rin mag-share ng kanilang kwento, kahit anong kwento po yan, pwede nyo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya, send na. Si Nicole Yala po, kasalukuyan nakabaon pa rin sa kanyang higaan. So, kami ni Tanghenyo ang inyo nakasama ngayong araw na ito. Maraming salamat sa inyo, mga kabisyo. Manatiling nakatutok dito sa istasyong Bawal ang Hate. Dapat, love lang. Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Maggie Magic Station number 1 SM radio station. Love Radio. Always your